Seaweed Fertilizer, organikong pampataba para sa ating mga tanim. Hello everyone! Welcome back to Sin's Haven and Gardens channel. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Hindi kailangang gumastos ng malaki para mapalago natin ang ating mga alagang halaman. Madalas, ang mga materyales ay nasa paligid lang natin. Liquid Seaweed Fertilizer. Yan ang tatalakayin natin sa episode na ito. Ang seaweed fertilizer ay galing sa katas ng seaweeds na matatagpuan sa karagatan. Kilala bilang pampataba ng kahit na anumang klase ng halaman, mapagulay, halaman o punong namumunga, at pati na rin ng mga ornamentals. Nagtataglay ito ng mga beneficial nutrients tulad ng magnesium, potassium, nitrogen at marami pang iba. Nagpapromote din ito ng bacterial activity sa lupa na siyang nagpapataba ng ugat ng ating mga tanim. Ang seaweed fertilizer ay isa rin sa maituturing na pinakamaraming benefits na maibibigay sa isang halaman. Tulad ng growth stimulants na nagpaparami ng bunga. Madalas, hindi ito matatagpuan sa ibang fertilizer. Hindi lang yon, ini-improve din ito ang kalusugan ng isang halaman para maging resistant sa mga stress, diseases, illness, at mga pest. Ang mga prutas at gulay din na ginamitan ng seaweed fertilizer ay mas mahaba ang buhay. So paano nga ba gumawa ng seaweed liquid fertilizer? Napakadali lang. Kung kayo ay malapit sa dagat tulad ko ay pwedeng dito na lang kumuha. Libre na, mag-e-enjoy ka pa. Pero kung hindi naman ay meron na mga nabibili sa palengke tulad ng sea grapes o lato. At dahil nga malapit ako sa dagat, tara, samahan niyo akong manguha. Ayan, nakakuha na ako. Ang isa pang material na gagamitin bukod sa seaweed ay ang molasses. Kung walang molasses ay pwedeng gumamit ng brown sugar. Pero, mas maganda ang mga microbacteria na matatagpuan sa molasses kaysa sa brown sugar. At dahil dito, mas mataas ang chance na hindi masira at hindi bumaho ang fermentation ng fertilizer. Ang iba pang kailangan ay container kung saan ipa-ferment ang seaweeds, tulad nitong maliit na balde. Ang ratio ay 1 kilong seaweeds at 1 kilong molasses. Paghaluin mabuti sa isang container. Naglalagay din ako ng malunggay para dagdag nutrients. Siguraduhin na lahat ng seaweeds at malunggay ay nakalubog sa molasses. Pagkatapos ay lagyan ng pabigat sa ibabaw tulad ng bato para sure na lubog na lubog. Pagkatapos ay takpan. Usually ay after 7 or 10 days ay pwede na itong anihin. Pero ayon sa mga kilala kong laging gumagawa nito,
ay mas maganda daw ang resulta kung mas matagal pa. Kaya after 6 weeks ko ito napagdesisyonan na anihin. Ayon sa itsura at amoy ay maganda ang pagkaka-ferment ng mga materials. Walang amag at higit sa lahat hindi mabaho. Manamis-namis na medyo amoy alak ang amoy nito. Pwede itong gamitin as foliar spray at pwede ring drenching o ipangdilig. Ang ratio ko ay 1 kutsara sa 1 tabo o 1 liter ng tubig. Naglalagay ako nito sa halaman ng 3 times a month. Ang mga ginamitan ko nito ay naglalabas ng maraming bunga. At sa mga dahon-dahon naman, tulad nitong alugbati, ay talaga namang malusog. Yan ang nagagawa ng liquid seaweed fertilizer. Kaya gumawa ka na rin. Kung gusto nyo pong magtanim ng iba't ibang variety ng mga gulay, ay nagbebenta po ako ng mga buto na galing mismo sa aking mga tanim. Bisitahin lang ang aking Facebook page for more information and how to order. Maraming salamat sa patuloy na panunood at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!